At ayun nga guys, ngayon po ay March 2. Ngayon po ay papunta po tayo ngayon dito sa Lucob Este, kung saan meron po tayong sasamahan na buyer ng grow outs na hito. Ang bibiliin po nila ay 2-in-1, 3-in-1, tsaka 4-in-1. Yung buyer po natin ay kilala po sa sa Pura, Tarlac. Siya po si Sir Crispin. Yan. Marami siyang hito doon sa kanila, pero naubusan po ata ng grow outs, kaya nag-message po sa atin para magpatulong po na maghanap ng grow outs. Pero ngayon po ay tutulungan po natin yung buyer po natin ng fingerlings dati. Doon po tayo kukuha, dahil syempre yun nga po yung pinag-usapan po natin. Kung kumuha po kayo ng fingerlings sa atin, tutulungan po natin sa grow outs. Kaya ayan po, papunta po tayo ngayon doon para samahan po yung buyer. Yan. Ngayon po ipapakita ko po mamaya pag andun na po kami. Yan yung mga kasama ko, si Rokdo ang Bato. Yan, pupunta po tayo dito sa bilihan ng hito. At ayun nga mga kahito, syempre titignan muna natin yung alaga po nila dito. Ayan, naka-bioplack po sila. Ayan, naka-bioplack po yung setup dito. Tapos ito po yung diniliberan po natin ng fingerlings dati. Ayan, diniliberan po natin ng fingerlings to dati. Siyempre po, tutulungan po natin sa buyer po ng grow outs. Ayan, ayan po sila. Ayan yung kanilang alaga. Medyo marami-rami rin po ito, dahil ang kukunin po ng buyer ay 150 kilos. Ayan, 150 kilos ang kukunin, kaya dito ko po pinunta, dahil siyempre nga sabi ko nga sa inyo, bumili po sila ng fingerlings dati. Tapos yan, kung nakikita nyo yan, yan yung matalahos, kung saan gumagamit po sila ng oxygen para umikot po yung hangin, ay yung tubig, para umikot yung tubig, maging bioplack yung system po. Yan, ganyan po yung grow outs po dito. Ang kukunin lang po dito ay 150 lang po. Siyempre hindi po natin pwedeng isagad yung kukunin, kasi unti lang naman po yung alaga dito. Ayan lang po. Pero sa 150 kilos, meron na po itong 150 kilos kung tutusin. Ayan. At ayun nga mga kahito, kukuha na po tayo ng kanilang grow outs, kung saan kukuha po tayo ng 2-in-1, 3-in-1, tsaka 4-in-1. Ayan, tayo na po yung pipili dito, at tutulungan po natin yung may-ari, kasi wala po silang kasama. Andito lang po yung mag-asawa. Siyempre po, pag sila lang po yung gagalaw na mamimili ng sukat, matatagalan po tayo. Ayan, siyempre po, dito po tayo sa Malasiki ngayon. Ayan, kung napapansin nyo naman yung mga alaga po nila, talagang saktong-sakto naman po sa sukat. Merong 4-in-1, 3-in-1, tsaka 2-in-1. Yung pinapakain lang po nila dito ay pure feeds lang po. Tapos gumagamit po sila ng probiotics. At dito po ay ang ginagamit po nilang sistema ay yung tinatawag po na bioplack, kung saan gumamit po sila ng oxygen dito. Tapos ang diskarte po dyan, nakapaikot po yung hose, yung matala hose kung tawagin. Ayan, pag silindi po yan na may tubig, syempre po ang itsura po ng tubig dyan, bawat gilid ay bubula. Tapos lahat po ng hangin papunta sa gitna, parang tinutulak niya din po yung dumi. Ibig sabihin po nun, pag nag-drain po kayo, mabilis pong makuha o lumabas yung dumi. Ayan, ayan po si kuya, ayan po yung asawa ni ate na nagbabantay dito. Ayan, tinutulungan po natin sila sa pag-harvest, kasi po yun nga po, wala po silang kasama dito na tutulong. Ayan, kung napapansin nyo naman, napakaganda po ng mga alaga po nila dito. Ayan o, talaga naman. Yan, kaya sa mga gusto pong umorder po ng fingerlings at natatakot po kayo sa buyer, ayan, pwede po tayong mag-usap po sa tungkol dyan, para po kahit pa paano, kung gusto nyo mag-umpisa ng maliitan man, ay makakapag-umpisa po kayo. Ayan, yan po yung mga alaga po nila. Di ko po alam kung ilang months na po ito, pero ang pagkakaalam ko po, sabi po kasi nung asawa, nung babae, magpo 4 months na po. Ayan, kung napapansin nyo, meron pa naman po silang alaga na medyo nasa 5-in-1 tsaka 6-in-1. Yan, parang katulad nyan. Ito po yung mga yung mga na-harvest po natin.
Kasi sabi nung buyer, ang gusto niya yung 4-in-1 na 50 kilos, 3-in-1 na 50 kilos, tsaka 2-in-1 na 50 kilos. Ayan. Kung alam nyo pong malayo yung biyahe ng buyer nyo sa grow outs, pwede nyo pong dagdagan ng tubig. Tapos lagyan nyo po ng ice para lumabig po yung klema ng tubig sa isda. Ayan, para kahit papano, kahit malayo yung biyahe, hindi po sila agad-agad may stress. Ayan.